So ngayon, ang gagawin naman natin is we add the individual meal item, and we will display it. So first things first, gawa tayo ng card component dito sa may UI natin, UI folder. Okay, so this react.js, and then syempre kailangan din natin ng card.module.css. Yan. Okay, tanggalin natin itong talagay natin dito. Okay, sa card.js, ano lang naman ito, props children lang naman natin ito. Okay, constant card equals to with the props, then syempre export default card, and then sa return niya kaan lang tayo ng div at gawin natin props.children. Yan. Then sa design naman, import natin yung CSS, import classes from card.module.css. Okay, then simple lang naman ang design nito. Class name, classes.card. Let's save that, and punta tayo dito sa may design natin. Copy muna natin to. Okay, para sa card natin, simple lang naman yan. Kailangan lang natin is padding ng 1 rem, and then box shadow natin of 0, 2 pixel, 8 pixel, RGBA. Okay, 0, 0, 0, 0.25. Then, border radius natin is 14 pixel. And background color is white. Yan. Ayun lang yung design ng card component natin. Napaka-simple lang din. Actually, ano lang yan eh. Border radius na gano'n, tapos padding. Anyways, gagawin naman natin dito sa may meals natin, gagawa tayo ng subfolder para sa meal item. And then, lagay tayo ng file meal item.js, and then syempre copy lang natin ito. New file meal item.module.css. Yan. And then dito naman sa meal item, gawa tayo ng component function meal item, const meal item is equals to, oops, nasa CSS pala ito, and is equals to, yan, props, lagyan natin, then will return to us, syempre, GXS, ayan. Export default meal item. Okay, goods. Nandito, so notice na UL ang minamapan natin dito
So, kasi ito yung papalitan natin. Gagawin natin yung meal item. So, ibig sabihin lang, logically correct na li ang lalagay natin dito. Li. Yan. At, okay. Import muna natin yung CSS natin. Meal item module.css. And save that. Then dito, kailangan natin ng tatlong div. Pero bago yun, import natin dito sa available meals si meal item. Import meal item. Kasi yun yung gagamitin natin. Okay, palitan natin ito. Okay. So, meal item. So, ngayon, si meal item, papropsan natin ito. Okay. Siyempre, pagka nagmamap tayo, kailangan natin ng key para meron siyang unique identifier. Key natin is meal.dummy meals. Hindi pala. Ito pala, meal. Kasi nandito tayo sa loob ng map. Tayo sa function. Meal.id. Meal.id. Tsaka yung props natin is tatawagan din natin yung name. So, meal.name. Tsaka description, papangalanan natin description yung pinaka-props natin. Descript. Spell. Ayan, description, meal.description, and price. Props price natin. Meal.price. Let's save that. Okay, yan siya. Tayo dito sa may meal item natin. So, pagdating natin sa may meal item natin, kailangan natin ng dalawang div. Technically, tatlo. Let's do this. Oops. Yan. So, sa first div natin, lalagay natin yung minimize natin to. Para makita natin yung mga nangyayari dito sa front end. Kailangan natin ng H3. Oops. H3 tab. Tapos, tawagin natin yung props.name. Yung name prop natin. So, props.name. So, let's save this. Yun, bumalik na sila. H3 tab. Props.name. And then sa another div, dito is yung description, which is ito. Sunod is yung price. Props that hindi pala sa pangalawang div. Okay. Gawin natin dito. So, babalot natin siya sa isa pang
div. Yan. Tapos tanggalin natin itong isa. Div is props.description. Copy and paste din. Let's save. Yun. Yan sila. And then next, another div. Lagay tayo. Para sa props.price. Let's save them. Yun. Diyan na sila. And then ito sa form. Meal item form. Pero sa kanin. Dito mo tayo mag-focus. So, let's design this. So, dito sa may taas, magagin lang natin yung class name. Classes that meal. And then sa natin dito classes.description and then dito rin price, so class name that classes that price. Okay, let's save this. Punta tayo dito sa ating meal item css module. Unahin natin yung meal. Okay. So, ano naman yan? Display flex. Yan. Display flex and justify content space around. I think space between. Yan. And then margin is 1 rem. Yan. Magkakaroon na siya ng kulay. Ng buhay. Padding bottom natin is 1 rem din. Yan. And then border bottom natin is 1 pixel. 1 pixel solid hashtag CCC. Let's save that. Yan. And then dun sa meal natin na mayroong H3 tag, margin natin ng 0.25 rem and 0. Sobrahan ata ang 0. Yan. Let's save that. Yan. And then next natin gagawin is si description. Font style lang natin ito ng italic. Yan. And then next natin is si price. Notice the repetition of the work. Kaya inulit-ulit mo to, gumawa ka ng mga ibang projects, masanay ka. Kasi alam mo yung process. Margin, top natin is 0.25 rem. Font weight natin is bold. And color is hashtag AD5502. And font size is 1.25 rem. Let's save that. That's good. Okay. Ano pa bang kailangan natin gawin? Hindi pa natin na-import si card dito sa may available meals item natin. So, ilalagay din natin si card component. So, import natin card.
Saan natin siya ilalagay? Dito. Yan. So, card Oops. Yan. Para magkaroon ng definition. Magkaroon siya ng card-like design. Yan. You know. Ano pa bang kulang dito? Okay, so notice yung price natin, walang dollar. So, lagyan natin yan. Okay, para malagyan yan, balik tayo sa may meal item natin. Okay. Sa may meal item natin, ang gagawin natin, instead na tatawagin natin dito si price ng rectang props.price, gagamit tayo ng constant price is equals to, gagamit tayo dito ngayon ng template literal, which is in template literal sa JavaScript yun. So, ganyan, backtick. So, ang una natin tatawagin si props.price. Yan. props.price.toFixed. 2. Para maging ano siya, tawag doon, 2 decimal. And then, pagka ganyan, same lang din siya ng output na natin. Yan to, 22.9. Para magkaroon ng dollar dyan, lagyan lang din natin dito ng dollar sign. Yan. Notice na hindi siya part ng expression ito. Ano? The two fixed. Okay. Ano ba bang kailangan natin dito? Itong si the two fixed na to, dapat nandito pala yan sa loob. Yan. So ngayon, hindi na natin dito tatawagin. Tatawagin na natin is yung constant natin na price. Let's save that and let's see. Yon, meron na siyang dollar. And then ano pa ba? Let's check our modules. Ito. Display flex, justify content space between, margin 1 rem, padding bottom 1 rem, border bottom 1 pixel, H3, margin, constant italic, okay, margin top 25 rem, font weight, bold, color, font size, okay, goods. And then, dito naman sa card natin, padding, shadow, bond wages, and that's what. Okay. Yan, bale, itong natin, classes.mail, hindi siya sa div na yan, actually. Kasi, as you notice, diba, isang line lang siya dito. Ang gusto ko mangyari, next line tong description at saka next line tong dito, price. So, yung class dito, nakinap natin, nalagay natin yun dito sa may li mismo. So, let's save this. So, yan. Yan yung gusto kong maging output. So, ayan, na-add na natin yung mga individual meal items dito sa GUI natin at na-display na rin natin sila. So, yun lang muna sa ngayon. So, thank you.